Umarap ka. Ay, naku po! Ayun o! Gamba, may laban kami ni Gagam Choy. Kasama si Happy Man nasa likod. Ayun. Hello, what's up mga sakmal? Ito na naman tayo. Uy! Yan, Gagam Choy. Gagam Choy, Usisiro. Gagam Choy, PH po, aka Kasakmal. Kasakmal. Wow! Kasama natin si Kasaltik. Yun, Kasaltik. Ay, Kasaltik pala yung nagamba ko. Sorry. Ay, sorry. Si Tatay Mendo po, si Kasaltik ko. Ayan. Ayan na, kita tayo. Ayan na, sige na, laban na Ay, wala nang intro, laban na po agad naman Tatay Mendo. Magkasaltik-saltik. Ay, ito na po. Uy, ayaw. Magkasakmal-sakmal pala. Magkasakmalan na sila. Mahilig sa saltik yung mga gagamba niyo. Ayan na. Ito na, sakmalan na. Ayan na, uy. Uy, laglag yung kay Gagam Choy. Magbigwagid dun sa atin. Mukhang walang vitamins ito Ayan. Nagulat lang yun tayo. Nagulat lang yun, nagulat. Baka mahal magkambak yan. Kasi ganyan naman natin. Ayun o. Oh, yun dito. Uy, kanina naglag. Naglagi sa akin, mga kasakmal. Ayun, nagkambak ko. Ayaw talaga, ayaw. Nagpatiulog na. Wala pa nasasaktan sa kanila mga kagamba. Wala pa. Iya, ngayon pa lang. Ngayon pa lang. Ayun o. Sayang. Nalaglag parehas. Ngayon pa lang. Ayun ulit. Aba, ayaw, umarap ka. Ay, naku po. Ayun o, nagkambak kayo sa akin o. Nagkambak. Ayun o, nagkambak o. Nagising na o. Ayun sinasabi sa hula. Ayun ang sinasabi sa hula. Sige. Napagod. Bumitaw din siya. Napagod po yung sa atin. Nagkambak pero bumitaw. Umarap ka. Ay, naku po. Ayun o. Kaya atang na. Natulala po yung idol natin. Sa ganda ng pinakita ng laban. Natulala yung akin Natulala mo ang na-stroke yata kay tatay Sa laban na ito, isang puntos kay Master Mendo. Ang galing ng mga binibitawan niyang bars. Gay, doktor mo na. Sakmali mo. Okay, 1-1. Sa laban na ito, kay Gagam Choice. 1-1. Ayan, sumasapot ka. Wala pa kalaban, sumasapot. Doktor mo na. So, 1-1. Ayan po, parang nalason sila. Ang galing ng mga bars na pinakita ng mga alaga nila. Bars? Maganda ba? Bareta? Bars? O flip-top battle? Ayan sumusunod yung akin. Nagpatiulog din yung kanya. Angat yan. Mga mukhang tabla po ata. Parehas na. Mukhang tabla po ata. Mahina sila. Nasa iri na lang. Natulog na yung akin. Ito naman kanya, nagpapahangin lang. Naku, tumabla pa ata. Wala na, inabot na ng binom tong kanya. Paras po sila, magaling, bumitaw ng mga bars. So, kitang-kita nyo, tabla. Ayan, Ayan, pinapataligo na ni Tatay Mendo. Pinapartidahan na po tayo. Ayan na, So, yun, solid sa mga, shoutout sa solid na mga kagagamba, mga kagagam choice. Ayun Wala na, patihulog na yung kanya. Ano ba yan? Ayun po. Pagkatapos ng akin, sa kanya naman ang patihulog. Shoutout pala sa Buknois family. Kay Ibong Cuenca, Randy Maceda, Richard Despicio, Arnel Amarile at Ricky Pedro. Mga batang bulkan. Yun. So habang di pa naglalaban, shoutout po kay Boss Bobby Jasmine Prompto. And then sino to? Jeffrey Jasmine. Shoutout po sa inyo sa ibang bansa. So kakilala siya ni Boss RJ, si Idol. Si Gagang Fight, Kayakap. Shoutout sa iyo, Idol. Ayun. Si Kayakap pala yun. Ayan, magyayakapan na sila. Ayan na po, naggagamot po. Ayan, alanganin ng sumakmal. Ayan, mga kasakmal, mga kagagamba. Ayan. Alanganin na parehas. Uy, naku po. Wala na silang mga lakas. Wala na, parehas na.
Oo. Dahil wala na silang, uy, Wala parang, din. Pati dahil wala wala- silang makalakas, shoutout pala kay Mary Joy Bejango, ingat ka palagi Ayun, pinag-iingat ka. Oo. Wala, parehas naman Papalitan. palitan. So, palitan na natin to. Mahina na sila. Siguro palit kami ni tatay, tabla po kami sa laban na to, tabla. Tabla. Tabla, kahit So yun, Ano ba kita sila? nyo naman, ang ganda ng mga bars na binitawan nila. So nakita natin, ang ganda. So tabla, ang laban na ito. Bas? So, shoutout sa lahat ng mga solid ano natin dyan. Kagagamba at kagagam choice. Solid na ano? solid tsaka liquid. Solid cement. Solid cement. Maliit lang, tangkal lang. Para magka-match. Malalaki na to, tay. Ha? Malalaki na Hindi to. ka sumundot ang tangkal. Ay, ito, may tanggal ako, tay. Tanggal. Kagaya ni Lakwatsa, puro tangkal. Tay, tanggal. Masan? Ito. Ayan po. Sakto lang. Ayan, talaan na naman po. Ayun, Medyo may mahilig tayo sa tala. tala ngayon. Oo. Ang gagambang may tato. Yun, no? May hindi mahilig sa tato, takot sa karayom. Ayan, yung sa akin naman. Ano Ito, ba natin, hindi? ito yung nanalo nung isang araw at nung isang araw nanalo ulit at saka isang araw ulit nanalo ulit. Ayan po, mga kasakmal, oh. Oo, ayan. Game po tayo, tay. Bitawan mo na. Ayan, bitawan na natin. Ito yung Bitaw na, natin. bitaw na. Ops. Nalaglag. Nalaglag ka agad? Nalaglag ka agad yung kanya. Ito yung mga lagay. Oo. Second fight namin ni tatay, ha. Oo, yan. Bitaw Uy, na, tayo, bitaw. agad. Ayan, bitaw na. Oo. Ayan na. Ayun o! Uy, Ang galing naman nun! Uy! Ayan, So, sa laban na nakikita natin, Ayun o! Uy, naku po! Ayun o! Yun, nagbalikan maganda. Yun, Naku po! Uy! tumakbo. Tumakbo! Tumakbo yung tala. Nang hina naman yung hindi tala. Ayan. Nakulunto yung... Ayan na. Ayun o! Akin? Tumakbo po yung So, sa yun, ang atin. ganda ng laban. Oo. Ang ganda po ng laban, Pati sa ha. baba, hampasan. pati sa baba, banatan. Ayan, Pareho, magagaling yung binitawan nilang bars. Ayun po, nadibdiban yata yung sa atin, mga kasakmal. Nasakmal tayo. Naunahan tayo ng sakmalan. Ayan, ibitaw mo ulit. Tingnan natin kung may So, sasakmal yun. pa ba. Laban ulit. Ah. Uy! Ang natakot na yung sa atin, ha. Oo, maayaw na. Talagang gagamba ni Tatay Mendo. Ayaw na kumapit. Matindi. Ayan. Boss si Sir Load. Ayun o. Naku, Ayan, nabenom na yung sa atin. nagagamot yung kanya, oh. Pati yung akin, mayroon din sa nguso. Naku, mauwi na naman sa tabla to, oh. Parang matatabla na naman yata Parehas ito. magaling. Oh, So yun, shoutout sa inyo lahat. tatalikuran na nila, oh. Sige. Oo. Humarap ka. Humarap ka. Yan, magandang laban yan, ganyan. Ayan. Ay, naku. Aba, pati hulog na si Tato. Takot sa karayom. Nakakatakot na po yung gagambang may tato. Ayaw. Ay, nakakita mo! Naku, pinagbigyan pa. Ayaw pa. Sinasaputan niya yung stick Naku po, oh, parang may saltik po yung gagamba niya, oh. Hindi pa nga nagsaltikan eh. Sinasaputan yung Sasapot mag-isa, wala pang kalaban. Oo. Wala, ano. Pati hulog na yung kay, ano. Ayun, oh. Ayun, oh. Oh. Ang tapang talaga ng gagamba ni Tatay Parang may Mendo. natanggal na paa. Wala pa. Palaban pa rin yung atin, oh. Oh! Muntik na siya nadali sa puwet. Mabuti na lang, makunat ang puwet niya. Ba? Mabilis tumakbo pa rin yung kay... Ay, natanggalan nga Ano? ng patay. Sali. Ayun, oh. Oo nga, no. Ay, idol gam choice. Tanggal isa. Ayun, oh. Natanggal po yung panang sa atin. Kay Kasakmal. Mga kasakmal. Kaya pala yun ang sinasaputan niya kanina. Wala po, Kaya pala unang ngayaw yung sayo, naputulan. Tingin ko po, declared na natin matatalo tayo Tatay Mendo na ito. Ayan po. O, ilang kilo yan? Mga 3 kilo po ata ito. Bigat, oh. Tanggalan ng pata, oh. Ano po yung sa atin? Kaya pala nangayaw siya. Oo. Kaya nangayaw, oh. Oo, tingnan natin. Nalungkot po ako. Oo. Isa na lang. Isang Ang ano salpong na lang. lang. Oo, wala na yata. Ayun Wala po, na talaga. Wala na talaga. Tingin ko, declared na po natin. Talo na po ako. Papapalit po kami. Third game po kami ni Tatay Mendo. Ayan, another gagamba ulit. 10 games yan kasi, marami kayong gawin. Isang tabla po. Ngayon, talo po ako. Pangatlong laban po namin, Tatay Mendo.
Okay po, mga kasakmal, habang namimili pa po si Tatay Mento, papakita ko na po yung tatapatan niya sa akin. Ito po tay. Wala pang Ayan. tapat Okay, team size lang po tayo, team. Ayan po, namimili pa po si Tatay. Tingin ko, ayan. Ito na lang. Ayan, nakapili na po siya. Ito na lang. Ayan. Ayan. Okay, third game po tayo, mga kasakmal. Nakapili po si Tatay. Ayan, nilabas niya ng kanyang Halimax. Ayan. Okay na, game tayo, tay. Subukan natin. Unahan po ata tayo, naunahan tayo. Ganda ng ano, ganda Naku ng po. laban. Ayun. Oo, Ayun. Ganda ng laban. Sakma. Ayan, bakbakan agad. Bakbakan agad. Naku po. Alam sila. Inabot po ata yung sa pares atin. po sila, pares po. Natulala. Ayun po, nakakatisan po yung sa atin. Natulala parehas. Parehas. Parehas po bitaw ng bars. Natulala parehas. Ayun! Pati hulog na yung akin. Wala na, napatihulog na. Pati hulog na po yung Tatay. Ito, yung katis niya nangingintab. Ayun, may katis po yun sa atin, nangangamatis. Tapos sabay tingin sa ilong. Nakakatinig ng ilong Ayaw na magsilapin, parehas, Parehas po sila nagagamot. Sino nagawin? Nakbo. Tabla na naman ba to? Parang ayaw na naman. Ayan na. Ano mga lupitang laban? Tingin ko ano to, Tabla ang inabot tingin ko ang mananalo dito sa Ayaw lumapit. left side, yung kay Idol Gagam Choice. Ayun! Ayun! Bumitaw lang po, yung kay Master Medo. Nakakagat din, kaya nabitawan. Bumitaw po. Salmon ba yun? Salmon? Baby salmon? Baby salmon niya. Baby salmon pa lang kalaban. Ito yung nilaban ko kanina talo. Niulit ko lang. Para may makalaban lang siya. So, yun. Grabe, lupit ang laban. Malupit ba? Grabe, baby salmon pala yun. Kaya pala Pit ganyan malo. yung galaw niyan. Pitmalo pala. Pit malo. Sige na, sakmalin muna mga kasakmal. Ayaw na mga kasakmal. Yun! Yun! Piniga. Bumitaw lang. Yun! Ayaw pa rin. Hanggang sa ilalim. Yun, naghabulan, Naghabulan. Naghabulan sila hanggang sa ilalim. Grabe ang laban na ito. Ayaw. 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 So sa hanggang ilalim po, kitang-kita po natin, talagang paras po sila na Hina po sila parehas. So yun, Hindi na gumagalaw. Hindi na sila gumagalaw. Ayun, nalagdag din naman kay Tatay. Hindi na sila gumagalaw pa rin. Mukhang nakaisa po ata tayo Ayaw pa rin. Yan na. Ayun. Waiting. Ayaw pa rin. Yun, sila Ayun, sa baba, inabol, ayun Nabitawan na. Inabol. Sinundan sa Hindi niya ilalim. mahuli-huli, mga kagamba. Sinundan sa ilalim. Nasa ilalim pa sila. Ayaw ko nagpakita dahil nga tagal ng bilutan. mahina na sila parehas. Tagal ng bilutan. Naglalaban. Ayan o. Bilutan talaga. Nakadali pa. Grabe. Ayan o, mga kagamba o. Mga kagamba o. Ayan o. Grabe yung laban, bilutan talaga kung bilutan. Ayan o. Grabe, intense ang laban. Hanggang sa ilalim, talagang balata no. Talagang mapapatayo ka sa ganda ng laban nila, mga kagamba. Ginamit na nung gagamba ko lahat ng mga nalalaman niyang karate. Pero wala hindi pa rin. Nakadali ang puwit niya. Humble lang po, humble lang yung gagamba ni Master Mendo. Ayan o. Napaka-humble ng samon niya. Humble ba yung gano'n? Nakagat ang puwit? Kaya ba tayo kay Tatay? Nakadali tayo ng baby salmon. Woo! Ayan kinagat na yung pero na-stroke na yung akin total. Patay na. So yun, shoutout sa inyo lahat ng mga natin. Habang mga fans natin. Ayan shoutout pala sa Kalason Spider, G Hunters 22. Fire Spider, Kabenum, si Idol Habi Bonbon, si Idol Diggs, si Idol Sir Joseph. Sir Joseph. Kabalbon, Kanegro, Kasapot, Kasapi, Kadagit, Gagambols, si Just King TV, Black Widow, Zaldi TV, at si Ami Bautista, si Gabs TV, tsaka si Idol Kaji. Yun po, natuwa po tayo, marami tayong nasabi kasi nanalo tayo Pero tinan niyo po, sa dami po ng kanyang listahan, Happy Man Forever lang po ang wala. Siyempre, Nasa likod na Nasa likod na Grabe naman si Idol. Masyadong matampuhin, tsaka siyempre, Uuwi na po ako.
Umuwi po si idol natin, nagtampo kasi hindi po siya na shout out pero Napatai nandito siya. naman kasi siya kaya ano ba naman si idol? Napatai. Ano? Hindi siya na shout out. Na shout out. Ayun. Ayun po, tatabi ko na po siguro yung gagamba ko. Ikaw tay. Oo, ayan. Bahay ko na yung premyo ko. Igibawi mo na yan sa kanya. Alamunin na niya yan. Mhm. Ayun. Okay. Oy, thank you. Para sa haba ng listahan, si Happy Man. Si Siki Arquines. Shoutout pala dyan sa kaibigan natin, si Siki Arquines. Ayan. Si Supreme Carbon, Adrian De Macali, Roderick Opina, Kabalbon TV, Gagamfight Kayakap, Rochib, Aymari, Boss Spidix, Street Fighter, Raymond Isber, Gagamblog Trios, Chris Symbol, Spider Just TV, Jericho Hinampas, JJ Rainer. Ayan, nasa Florida daw yun. Ito, pahabol ako sa shoutout pala kay Idol Jeric yung galing dito kanina. Yung Si Jeric na pala. Sana manood ka na para alam mo yung ano. Hindi nanonood minsan dyan kaya hindi niya alam Busy siya At saka pala si Happy Man Forever. Umuwi na, napatay dahil hindi siya na shoutout. Nagtampo. Asan na si Happy Man? Wala na. Umiyak Wala na, ayan. Wala na. Umiyak. Walang iyakan. Ayan, mga kagamba. Napatay agad, napunta sa CR, biglang nawala. So yun, mga kagamba. Sana nasiyahan kayo sa laban namin ni Kasakmal. Kasakmal. Yun. Nagkasakmalan. Kaya nakalimutan si Happy Man. Yun. So yun lang mga kagamba. Maraming salamat. Hanggang sa muli.